Kung merong magastos na mga zodiac signs, meron ding mga zodiac signs na sobrang matitipid. Ang pagiging matipid ay hindi isang masamang bagay. Gayunpaman, pagkakaiba sa pagitan ng pagsisave ng iyong pera at pagiging isang kuripot. Napansin mo ba na may kilala ka o mga nakasama na hindi agad kumukuha ng bill pag kayo ay napagastos sa labas? Marahil sila yung tipo na hindi basta gagastos ng pera sa ibang tao o manlilibre. O baka sadyang nagtitipid lang talaga. Hindi kailangan na todo gastos lalo na sa panahon ngayon. Sa astrology, may mga tao o personalidad na kilala sa pagiging matipid. Sa pamamagitan nito, mas maiintindihan ninyo kung bakit ganoon na lang ang paghawak nila sa kanilang mga pera. Ang 5 sa pinakamatipid na zodiac signs based sa astrology. Ang number 1, ang Cancer. Ang Cancer ay napakatipid na tao at sa kadahilanang iyon, ang Cancer ay magaling sa paghawak ng pera. Ang mga taong ito ay madalas na nangangarap tungkol sa kung gaano kaganda ang hinaharap. Gayunpaman, alam din ng mga Cancer na hindi lahat ng kanilang mga pangarap ay posible. Inilalagay nila ang kanilang pagsisikap sa mga bagay na makatotohanan at nagsisikap na tapusin ang lahat ng kanilang nasimulan. Hindi sila ang tipo na sumuko sa isang bagay. Ang mga Cancer ay kilala sa pagiging homebody dahil dyan, kadalasan mas gugustuhin ng sign na ito na magbasa ng libro kaysa lumabas at gumastos ng pera. Ang Moon o buwan ang ruler ng Cancer. Sila ay maalagain, conservative at laging inaalala ang mga mahal sa buhay. Ang sign na ito ay kilala sa pagiging sentimental. Napakahalaga sa kanila ng privacy at sila ang mga tipo na nagtatabi ng mga bagay na may sentimental value kahit na isa pa yung lata na walang laman, ballpen o kahit lumang resibo. Ang mga Cancer ay palaging seryoso kapag usapan na ng pera. Maaaring relax at masaya sila sa ibang bagay pero pagdating sa usaping pinansyal, hindi sila ang magwawalang bahala. Naghihinala sila sa lahat ng bagay na nauugnay sa posibleng pandaraya o mga modus. Sa kabila nito, ang isang magaling na salesman ay maaaring mahikayat ang Cancer na bumili ng isang gamit o di kaya ay mag-invest. Ang Cancer ay natuto mula sa kanilang mga pagkakamali sa pera at hindi na mauulit pa. Ngunit ang kanilang mga pagkakamali ay karaniwang nagkakahalaga sa kanila ng malaki. Ang number 2 ay ang Taurus. Ang number 1 na sign na dapat mong bantayan kung gusto mo ng hatian sa bill. Dahil mas malamang na ikaw lang ang magbabayad. Ang Taurus ay hindi basta maglalabas ng pera at malamang na naaalala pa rin nila ang utang mo sa kanila, gaano man ito kaliit o kalaki, kahit na ilang taon na ang nakakaraan. Gustong gusto nila na sila ay nalilibre. Sila ay may lovable personality kaya naman marami din ang gusto na kasama ang isang Taurus. Pero may iilan sa kanila na maaari din nilang samantalahin ang sitwasyon na ito. Sila ay mga prangka na tao. Sa tuwing lalabas para sa isang lunch o dinner, mas gusto nilang magbayad para sa kanilang sarili. Hindi mo makikita ang isang Taurus na namumuhunan ng labis sa mga hindi mahalagang bagay. Kapag gusto niyang gumastos ng pera sa isang bagay, ay maglalaan siya ng panahon para mag-research at tingnan ang advantage at disadvantage nito bago maglabas ng pera. At kahit kailan hindi sila naka-experience ng regrets sa kanilang mga binibili. Bukod dito, kilala rin si Taurus na ayaw sa utang. Kung sakali na kayo ay mag-date, malaki ang posibilidad na mag-suggest siya na magkanya-kanya kayo ng bayad sa halip na isa lang ang magbabayad. Ang Taurus ay malinaw na napaka-conscious sa kanyang pera.
Halos sa punto kung saan medyo mahirap mag-enjoy pagkasama mo, lalo na kung may kailangan kayong gastusan. Sila ay isa sa mga abundant signs, pero hindi sila ang tipo na magwawaldas ng pera. Marunong silang kumita ng pera, mag-ipon, gumastos, at magpalago ng kanilang kayamanan. Importante sa kanila ang seguridad, ngunit pinahahalagahan din nila ang magandang buhay. Hindi mawawala sa listahan na ito ang mga Virgos. Sila ay ang tunay na budget babes ng zodiac. Bilang practical at detail-oriented earth signs, ang isang Virgo ay palaging may plano na nagdedetalye kung paano niya gagastusin ang kanyang pinaghirapang pera. Meron silang ugali na iwasan ang bagay na maganda para lamang makatipid. Kaya bilang kaibigan, dapat mo ring ipaalala sa kanya na kailangan niyang maging masaya paminsan-minsan. Ang Virgo ay matipid sa kanyang pera, ngunit para sa ibang kadahilanan. Ito ay dahil ang Virgo ay madalas na mag-alala ng labis-labis pagdating sa kanyang pera. Kailangang malaman niya kung nasaan ang kanyang pera sa lahat ng oras. Kailangan din niyang panatilihin ang mga file at account ng halos bawat sentimo na kanyang ginagastos. Bagamat magandang idea na i-monitor ang iyong pera, ang Virgo ay may posibilidad na gawin ito ng sobra-sobra. Hindi siya matatahimik kapag may unknown expenses na mag-a-appear sa kanyang account, at hindi niya titigilan ang bangko o ang merchant hanggat hindi ito nasisettle. Kung balak mo namang manghiram sa isang Virgo, huwag mo itong gagawin ng biglaan dahil ikaiinis niya ito. Sila ang mga tao na gagastos lamang sa mga bagay na may mataas na quality at practical. Natutuwa sila sa pagkakaroon ng mga gadget. Sila ay palaging practical at hindi mahilig pumunta sa mga restaurant o bar dahil hindi approve sa kanila ang mga ganoong gastusin. Mas gugustuhin ng Virgo na magpahiram ng pera sa kanyang mga kapamilya kaysa siya ang umutang. Pinahahalaga nila ang kanilang mga pamilya dahil nagbibigay ito sa kanila ng sense of stability. Gusto ng Virgo na maging provider kung nakikita niya na pinahahalagahan ng kanyang pamilya ang pagsusumikap na ginawa niya para kumita ng pera. Ang number 4 ay ang mga Capricorn. Sila ay hindi kikilos ng walang plano, kaya palagi silang nag-iipon o nag-i-invest. Hindi mo makikita ang isang Capricorn na gagastos ng kanilang pera sa biglaang kasiyahan o bumili ng gamit nang hindi tinitingnan ang presyo. Bagamat maaaring isipin na ang mga Capricorn ay gustong gumastos ng pera dahil pinahahalagahan nila ang mas magandang bagay sa buhay, ito ay kabaliktaran. Ang ambisyoso at mahilig sa negosyo na Capricorn ay mas seryoso sa pera. Mabubuhay sila na dilis ang ulam sa loob ng maraming taon kung nais nilang mag-ipon para sa isang Ferrari o para magbayad ng utang sa bahay. Ang mga Capricorn ay maingat sa paggastos. Gayunpaman, nasisiyahan silang makita ang kanilang pera na lumalaki at talagang pinahahalagahan ang pag-iipon para sa hinaharap. Kung kailangan nilang magregalo para sa kanilang mga katrabaho o kaibigan, hahanap sila ng paraan upang makamura hanggat maaari. Alam talaga nila kung saan gagastusin ng pera at kung saan hindi. Hindi sila magdadalawang isip gumastos ng malaking halaga basta ito ay talagang mahalaga sa kanila. Magaling silang kumita at gumastos ng pera. Ambitious pero realistic na mga tao ang Capricorn. Nagsusumikap silang maabot ang gusto nilang marating. Para sa kanila, ang pagkakaroon ng pera ay napakahalaga para sa kanilang security. Nang sa ganoon ay kaya nilang bayaran ang anumang gustuhin nila. Kasabay nito, gustong-gusto ng Capricorn na magbigay ng mga regalo sa kanilang sarili at sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga taong ito ay labis na nagmamalasakit sa kanilang pamilya at nais nila na sila ay maging mabuting provider sa kanilang tahanan. At ang number 5 ay ang mga Scorpio. Kilalang kilala na malihim to the point na pati ang kanilang finances ay isesekreto nila sa iyo kahit na sa mga malalapit na kaibigan at pamilya.
Bilang Scorpio, tinitingnan nila ang pera bilang kapangyarihan na kayang baguhin at kontrolin ang lahat ng bagay. Sa kanilang pananaw, money rules the world. Ang Scorpio ay ang expert sa detalye at kontrol. Naiintindihan nila kung ano ang magandang investment at mayroon silang skill na hikayatin ang iba na mamuhunan sa kanila. Magaling silang humawak ng pera ng ibang tao. Natural sa kanila ang maging maingat at matapat sa paggawa ng kanilang trabaho, lalo na kung sila ay pinagkakatiwalaan ng pera sa kumpanya. Sa ibang tao, maraming posibleng dahilan para magtipid, pero pagdating sa Scorpio, ang dahilan ay sadyang simple siya o kuripot. Walang pakialam ang Scorpio sa pag-flex ng kung anong meron siya. Mas gugustuhin niya na ilagay ang pera sa bangko at huwag itong galawin kesa gastusin ito. May pagka-paranoid din ang mga Scorpio sa pagsisave ng kanilang pera. Karaniwan may iba't ibang investment at hindi bababa sa 2 magkaibang bank account. Sinisigurado ng mga Scorpio na walang makakaalam ng kanilang mga gastos at kita. Lagi nilang iniisip ang posibilidad na may masamang mangyayari at pakiramdam nila ay mas ligtas sila kung mayroon silang ipon. Nagbibigay din ito sa kanila ng freedom na kumilos ng biglaan base sa kasalukuyang nararamdaman. Kung ang Scorpio ay hindi nasisihan sa kanilang sitwasyon sa buhay, ito man ay isang trabaho o relasyon na hindi nila gusto, ang mga taong ito ay mabilis na mababago ang lahat. Magpaplano ang Scorpio kung nais nilang gumawa ng isang bagay at sa kasong iyon, magkakaroon sila ng sapat na ipon. Kaya ang mga Scorpio ay masasabi na magaling sa paghawak ng pera. Kung nagustuhan mo ang video, please like and comment para alam ko na na-appreciate mo. Stay blessed everyone and see you on the next video.